Hambog pag Ayun, ako no? sa YouTube do. Na anak. Nag-live ka? Hey, YouTube. Lisa. Utang, ina. Iyawa, abi ko. Kalaban man dito hayop na to. Abi ko butra nyawa. Putri. Ewan ko kung feeling ko lang o tama ang aking buga. Ayoko naman magmukhang ambisyoso sa'yo, kaya mas nabuti ko na lang na magmasid makiramdam. Kung meron ka bang pagtingin, paano ka ba malalaman? Ba't di mo pa kasi sabihin, baka naghihintayan lang. Kesa naman lagi ko pang nahuhuli mga matang nakapitig sa'kin para bang gusto mo ko lapay. Hindi ko naman di makikita kung di rin ako pumingil. O diba, malay mo parehas tayong may gusto. Paligaw-ligaw ng tingin, bakit hindi mo pa idiretso? Hindi na uso yung mahiyain mong galawan. Sa dami ng kalaban mo, ika'y maaagawan. Kung flash ng camera mo, iyong nakalimutan. I-off na kaulitrato, pwede kitang kasuhan. Gusto ko'y mabilisan, wala na ligaw-ligaw. Maghihintay ako na umalit ka balang araw. Hindi mo sa akin, parang dinamatumbasan. Para bang ice cream na napilat ang dadasan. Nakakalusaw, ako'y natutunaw. Puto'y makukunaw. Pag di mo na ako nasilayan, oras, minuto, segundo, lagi ka na dyan. Pasulyap, sulap, palihin mo, pinagmamasdan. Parang may ibig sabihin, maraditig mo. Nako, oh no, diyan mahinasiin mo ko. Ano ba talaga ang trip mo? Pwede bang aminin? Huli ko tingin, nalampas din sa aking sabihin. Hindi na rin, patago-tago mo na rin. Malay mo, sige mo ko sa ibig, pati hindi. Kung naliligaw ka, ako magtuturo ng daan. Paligaw-ligaw mo tingin, ay itatuwa natin yan. Sa di na maligaw ka sa... Aradong live na ako sa YouTube lungo. Balagay ng bahay nyo, Lods. Yan mo pa yan ang jacket agad.
Tapos hip-hop sinasabi. Sabi ko na adik. Sabi ko na mga psychedelic. Gago hanggang mamatay. Uubusin ko lahat kayong mga pasaway. Huwag kayong maganga sa akin, ako si Alidog. Kainin yung lahat ang aking tamod. May isang bibi ako nakita. May sayat mukha kagaibang planeta. Ngunit ang kanyang kantay kakaiba. Nilaban ang aso, ang leeg niya ay wak. Walang awa. Ako na ang magbabasbas ang mga bilang sa lugamak sila ba sililibing ng nakatayo. Tapos labas ang ulo. Tapos pasasayasaan ko sa mga magagalang auto. Next year, tayo na magbabalik sa larangan. Wala na kayong babalikan dahil kayo ay mapapanisan. Steady betlog lang kayo. Mga putang ina nyo. Tuluyan nang mawawala mga karir ninyo. Wala raw luma. Old school sabi ng kupal na yan. Baka alolo mo kahit at lang ng anak ko yan. Ang dami nyo maalam. Maligo lang hindi. Ang mga pweste mahihirapan ng makabawi. Matitigas ang ulo, paslang tang-ina. Wasain ang mga walang ina, bumabalandra. Hindi kayo naghirap at nagpakulo ng dugo. Pagkos, pasalamatan nyo mga nauna sa inyo. Yung isa, baliw na at batak sa droga. Yung batang pasaway na muarahista. Si Buboy, hoy, tulo ay humimlay na. At si Prom di naman ay nanahimik na. Si Nogog naman, papuloy sa pag-iyak. Tama na ang bading sa kaaputak. Magpapika-pika pa kayo para isang tuhuglan. Animal sa pagkatay para isang bahuglan. Tangin ang rap game ko para simenteryo ang puta. Mabuti pa sa usawa, maingay pag tinitira. Mga datihan, kain-kain ng baguhan. Pulong-pulong, salo-salo sa hapag. Taiyan, di ko nilalahat. Kilala nyo mga yan. Galit, abaton, may kosa pa mga yan. Mabuti pa ang pako pag binaon labas ang ulo. Di tulad nyo habang binabaon nagtatago. Mabuti pang dalag ay pumapalag. Takot kayong mabash, kaya natuduwag. O siya, wala nang abangan. O di sige, gagawin na lang namin kayong laruan. Akin na ang maso, gagawin kong garit ko. Ngayon malalaman nyo kung ano ang arit ko. Kaya magkakabay ko'y susunugin akong bahay. Kaya ito sisimula ko na kayong lahat makakay. Sa sobrang angas nyo, ni isa walang pumapalag. Mga naging pekmek ang bayag nung kami na naghahayag. Ano to? Panay status na lang ba kayo sa FB? Ang inarap na ito, hindi ko pasalbi. Kaya mga puta, wala ba kayong pakiramdam? Sa amin ang rap game at sa inyo angas lang. Ano ba ang gusto nyo? Kayo lang walang dami. Subot na tatay nyo, nandidistart na kami. Mga matatapak na hindi makasagot. At yung mga dilan nyo mismo lang nalagot. Panay ang balakabaw naman ang suntok. Kumakasayo din mga kayong mga botok. Kung makapagabon, kala mo kumaton. Di naman sila nakaulo, sila ibinaon. Sila mga lodi, malakas sa tubi. O talaga empty, tayo na sa inyo na ang multi. Huwag nyo na ulitin, tumihan, matyahan. Pati ang kami mga suot na damit. Kasi pag kami ang lumait, tsak wasak, pati ang pangalan nyo nagamit. Malablaw pa kayo sa may halong tubig na gatas ng kalabaw. At yung mga katan nyo na kulang sa sabaw. Huwag nyo na ibida ang mga niluto nyo kasi hindi kami kumakain ng sinain yung hilaw. Nakisawsaw, din yung iba, di lang sila makagiba. Kasi di pa umapila na inadapat nagbuka mga tanga. At sa mga humahango na mga duwag, sa mga bumaga na hindi makatipag. Di ba besa na kayo sa may mga bayag? Mahal namin critics, pakinggan. Tira namin sa inyo, di ba pampasuwit lang naman. Pero puta, nakakapuring na isa. Wala man lang humuhuni, walang tira, puro komento. Putangin na to mga tarantado. Dito labanan ng mga lumatbago. Labanan to ng mga hindi rumerespeto. Kesyo ngayong sikat, kala nyo di kayo papatulan ng mga alamat. Di nyo kami mabubura, isa na kaming matyan na nakatala. Sa 17, kainin nyo na ang aming shit. Bullshit, dahil bibilib lang ako pag nauna kasama sa larangan na to. Meron lang tumibisbak, pero mga bakla. Tinatago mga boses, tinatago din mukha. Puta, mga takot, isakripisyo ang karir. Kasi one miss you die or one miss you disappear. No old school daw, puro new school daw. You're fucking hella dumb, diri-dum, no doubt. Sa sinabi mong yan, halos walang napabor. Kung walang old school, ano si George Senior? Ikaw dapat i-educate, ito ang lesson ha. Kumilala ka ng dalawa at wag lang isa. Hindi mo man aminin at hindi mo masalo na ikaw ang number one na ayaw sa tunggalo. Tara nga dito, tanginan mo. Pwede ba kitang makausap?
ikaw yung leader na nagsabi ng kwak, kwak, kwak. Welcome back mga ungas, wala na ba tayong magawa? Wala nang racket, wala nang show sa mga bahay tulala. Paano kaya kung pati internet bigla ring mawala? Nakadaletse-letse na mga career shoot na sa banga. Sa nagkahari-harian ang bibigat daw ng bars. Kilala ko idolo mo, si Pablo Escobar. Kahit nung behind bars, napakarami mong attorney at touch case naman ay keyboard. Humihingi ng libreng lomi. Nasilabasan ng mga associate, may isang bumalag, hari daw ng lupet. Sa laki ng utang, lagas buhok sa anet, na sobrang sa high grade na pinag-hit-hit. Tapos sasabihin na sinetap siya, sabay release ng kanta, huwag kang magdroga, hanap ng simpatya, kumanta sa event, pa-surprise guest artist pa si Mr. Innocent. Huwag mo nga kaming dalhin sa gusto mong maging mundo, may sariling estilo, ang old school at tunggalo. Di ako bumibilid sa pagkamakata mo, nag-ahari-harihan ka pala, rapin laban na ako. May umeksen na nag-aastang barumbado. Sino? Ikaw siguro yung kamukha ni Makagago. Di bagay sa iyo, pangalan mong karding bordado. Mas pwede pa putang ina kambing burado. Asa ka pa napapatulang kanikaw. Sa mga hinain mo walang laman, puro sabaw. Masyado kang apektado sa muli niya paglabas. Ingit ka lang siguro, kabubuhan mo'y labas. May nagtapang-tapang ang patunog Terminator. Siguro nung bata nakalunok sa ng vibrator. Pakyo-pakyo body mo kayang panindigan. Nitinis na si Gago, di na siya nagparamdam. Panahon na para iti sa mga lolo. Ano ka mo? Wala ka naman bayan, puta, paano ka nagkatulo? Masarap ba ang pakiramdam na karir mo ay bumabagsak? Tangina mo, asahan mo, iwo ko sa'yo ay wawasak.
Sige, yan ba ang gusto nyo? Bastusan na! Sige, palagi labas ang tunay na anyo. Bastusan ba? Tangina nyo, nakakaumay na kayo. Bastusan na kung bastusan. Sige, palag sa tunggano. Bastusan ba? Tangina nyo, sige, yan ba ang gusto nyo? Bastusan na! Sige, palagi labas ang tunay na anyo. Bastusan ba? Pagdating dyan labas, aming lalampas. Tumatagpas ng walang habas ang mga mananabas. O ano na mga status kay palag-palag din. Puro post na lang sa Facebook. Asan bayad nyo men? Mga iyakin, ba't ko ba hihilingin? Wish mo yung mukha mo puta, wish kang sapatin. Tapang-tapangan ng dating, porkit meron nga bating. Na kumukot sintisahin nyo, kalawang boching. Patalyong walang bayan, nasagad sa kakupalan. Bastos ang residente kung bastos ang kapital. Abaton ka magaling, imbis itama ang mali. Pinagtatanggol mo ba, nakikinabang ka kasi. At sa'yo is pepe, anong kagaguhan yan? Tinitira ang salba, gusto mo umugong ang pangalan. Karilubog na ba kaya sila pinasisikahan mo? Pansin ka masyado ko ang tatabas sa'yo. Pinakailangan ng pang-anim na pantabar gumiba. Sa unang papalapa lang ay demolition na. Walang palagang mga ex noong kami na bumira. Pagkatapos niyang namakyo naglaho parang pula. Sa may labas na mga kuya niyang mga bida-bida na nagmistulang kalasag habang pinapawla na ng bara. XP ang pinupuna pero kayo ang sumalo. Isang baluga, ilong, bonching at ungga. Kamusta na meron ba tayo dyan? Sa laki ng yung mata, tanaw mo na si kamatayan. Pumunta sa lista mo, tapang-tapangan tangina. Kung supremo ang kalaban mo, wala kang nga pila. Mga kanta mo nalikha, puros di maunawa. Lyrics bilang nagdala para lang maintindihan. Makadisbak lang, puro naman padapli. Basura ka sa larangan na dapat ay winawalis. O metal ka diba? Tsaka marunong kang mag-rap. Kaya Henry Chili naguhubad sa harap. Mananabas, pwedeng makilabas. May baboy lang ako makukuloy sa bayabas. Akala mo ba makakalimutan kita? Akala mo lang yon putang ama ka. Bakit ano mo pa kung tinira kita? Sa kanta panulubos, bakit obvious pa? Eh dahil pa naman ay hinahamon na kita. Kaso di makapalag kasi duwag ang tangina. Tangina mo pangil, tangina mo boboy. Sana pinatay ka na lang ni Kokoy. Tangina mo Ben, tangina mo Mel. Sa mundo ng rap kay may wala ka lang papel. Pasabi-sabi ka na lang sa dati mong kaaway. Taong kasa na ngayon ang maglaya sa aming bahay. Napiling matalino, magaling. Pangina mo pinapasabi to ni King. Pangina mo pinapasabi ni Amon. At ang ina mo kung nasan ka man ngayon. Ina ba, hindi pa to tapos. May akaso ka pa sa akin, ako'y manunubos. Naaalala mo pa ba pati yung ex ko? Pati SD Crane na nilalandi mo. Ina ba na lang ba yan ng asawa mo? Na hindi ka lang baboy, ahas ka pa gago. At may isa pa sa akin nag-chat siya. Galit na galit ang putang ina. Gumawa ng issue ang tanginang to. Kesyo sinasabi ng rape daw ako. Gago, kahit na ipagtanong mo. Ako ang nire-rape dito sa lugar ko. Maninira ka na lang, ang dami mo pang gimmick. Kainin mo mga sinabi mo sa Dear Critics. Tulos na na dating kapatid. May mensahe akong iyahatid. Saan ka ba natutong mag-rap? Sino unang tao ang hinarap? Alam ko na kung sino siya. Si Kuya Andrew, diba? Ina, ikaw ang demonyo. Ikaw ang peste sa tunggalo. Sige, simulan niya na makinig sa mga nagsasabing hindi namin kayang gawin ang mga estilo ng mga iniidolo nyo. Isip nila sa kami to para sa galawang old school iho. Nasisapan namin kayo sa part 1. Punto pa na ba kaya itong part 2? Kung sa kami sumabak sa rangbula, kung ano-ano pa sinasabi ng ilong na to. Stop ko lang liwanagin ang sinasabi ni Ilong. May rekrutan daw nagaganap, nagkamali ka to. Puta, ano ba akala mo? Ikaw lang ang nakakaya na magbabilis. Palihis naman ang tira. Manifesto lang the best, kapanes ka na best. Nakatata ako dito sa liga. Bakit wala na bakita? Walang malaos na artista. Yung extra lang sa pelikula, pero ngayon nakikisimpas ka. Sumusunod sa ilong kasama
dun siya sanay. Kasama ang boss niyang tila desidido, binayaran lang para sumabay. Tanginan tong dugyutin na to, talaga napakalinaw mo nagunggo. Kanya raw ang tondo, pero may lugar dito na di ka makatungtong. O diba, di naman nakakatakot, kala talaga pumapalag siya. Para-paraan, para pagtakpan, mga baho ng nakaraan niya. Daming dahilan, di naman niya masagot ang mga binabato at dun siya talo. Ganyan talaga ang mga dahilan ng mga taong mal-edukado. Daming sinasabi, kesyo daw, tumikit na sa kasaysayan. Palakang burat na walang kantot, kasi nga sungaw yung laylayan. Kala nyo kasi palabas sa mga mananabas, puro mura, pues mali kayo. Ang kanto ang hila nyo, ito ang rito ang hina nyo. I gotta compare this 1943. I'm mailing gold lyrics, I'm talking about a grade. I'm taking you back to 1993. When Vicious Death released Bone Thugs and Harmony. I ain't bone, I'm pushing back to yeah, bago ligo. I got my style, I do the classic Latino. Since I've been up in this music, rapper shit has gotta be always crazy. I gotta be telling you this haters that was almost daily. Hindi ko pinapalabas na ako ang pinakamagaling mag-rap. Pero bangga, kung sa talento ako'y nakakalamang sa'yo na half. Call me Shaq, man I'm still and be a legend and a doctor. Also a rapper, that's the businessman and a fucking actor. Wala naman akong pake kapag binabasura mo o babatetra ko. Hantang ikaw lang hangalit, putang ina tagos pa to sa tenga mo. Iat man announce muling nagsama mga Ilocano. Preparado sa bawat tira, ganun katibay ang Lugaro. Lugaro.
Oo.
Mhm.